Ngayon po isang magandang araw po. Ngayon gagawa po tayo ng tako. Magdudugtong tayo ng tako para sa ating panggilid na kailangan po natin ng tako na maiksi. Pero bago ang lahat, isa muna po tayong intro.
Ayan, nagamit na po natin yung ating tako na ginawa, ano, yung bali na dinuktungan natin. Ayan, testingin muna po natin, ano, para dito yan sa gilid na to dahil tumatama tayo dito. Ayan, mababalot siya. Pero talaga natural na tako niya. Gamit po ito kapag ka sa bandang gilid, ano, banda dito yung tumatama tayo sa ating kawayan, ano. Testingin natin yung isa. Yan, katulad po nitong pikado. Nagagamit natin siya, no. Magandang bagay pag meron kang ganito, paggipit ang pwesto.